Mitak rin yung lingwa na yan, alitak kang malso ka lang sa rin. At yung dedication ng mga kalmort, trigger room adra, 2009. Será un drogado mo ay gato ko yamel diwamus na bekalsins amor madit na suelda klubo ka din me rando maling ranguling di man magims na ay tiro kung magararabekal at kalsik sa nakao mga makaring ay lider ang aring ngiti silbok at kisel nagsusigilid pero pagay sa wakan bilkat mo kadyaka mo kangalin pinakakatalgis ka na mauwi bakal sa kande harang uwa gusto sumlegar di niulan sa mundo kabis pa bakal pagkabi mo nalakas ka le kung uputin at